ka, dintuwag baliw di mangliweng. Uray nuwag ka kamakam pangikig to pamubuteng. Jak tulat na at sanu amang surut kaya't to'y puso. Panagayat ko ken kabiyag ko, awan umaspingpin ng pudno. Uray no pagkatayat, isip ba to'y anges ko. Nukunak asiksikat, siksikat ay ayate. Ket numapukaw ka, biyag ko ti budase. Suddalit jay bulang, nisagot ko ken ka. Purusek jay bitbitwen, iyakos ko ken ka. Languyat jay taawa, kalalawa, antak ng patsema, sikat kapatgan. Sika, sika, sikat na darep-dep ko. Sika, sika, sikat, ragragsak ko. Ipatay ko, obyak ko, no sika, mapugaw ko. Panagaya ko ken kabiyag ko, awan umaspingpin na pudno. Uray no pagkatayak, isip ba to'y anges ko. Nukunak asiksikat, siksikat ay ayate. Ket no mapukaw ka, biyag ko ti gudase. Suddalit jay bulan, nisagot ko ken ka. Purusek jay bitbitwen, iyarpus ko ken ka. Languyat jay taawa, kalalawa, antak ng patsema, sikat kapaggan. Sika, sika, sikat, tardarep-dep ko. Sika, sika, sikat, ragragsak ko. Ipatay ko, ubiyag ko, no sikat, mapugaw ko. Sika, sika, sikat, dardarep-dep ko. Sika, sika, sikat, ragragsak ko. Ipatay ko, ubiyag ko, no sikat, mapugaw ko. Ipatay ko, ubiyag ko, no sikat, mapugaw ko. Ar-arako kon salsaluyot, programa amang Ted Dilinglingay, numadanunan ti pangaldaw. Ar-arako kon salsaluyot, pakangigan digiti agkakapintas a bilang musika. Pakakitan ken pakabuyaan ti agkakalaing ako makanta ti Ilocania. Ar-arako kon salsaluyot, mangrugi ti oras ti alas 12 ti aldaw, agpatingga ti oras ti alas 3. Ar-arakop kon salsaluyot, programa ang mabalingyod gumablaw, ken makipaset detoy a programa. Ar-arakop kon salsaluyot, ar-arakop kon salsaluyot.
Hi! Good afternoon! Good morning! Good PM! Karagay aming nga sa kapada po. Aldaman na po ngayong tayo para kakadway tatang agundaway. Tatoy man na po. Kakadwa tayo man na po. Itida ito nga programa. Programa nga pagayayat dagiti kakadwan. Marubod pa lang iti probinsya ti Ilocos Norte. Dumanon tayo iti Metro Manila. Kenda nga pa yung lugar. Kang rona naman tapo dito Hawaii. Kumusta kaya aming nga sa kapada. Naimbag nga malem. Naimbag nga orasyo amin. Kang runaan na. Di boss ng RR ako. Boss James Lungboy. Ayan. Agyaman kami Boss James. Ito'y nakapinpintas. Ayun o por meme itata. Nga gundaway. Ayan. Nagwapo nga yung uniforme. Okay. Kasama din, karakay aming asapada. Good morning, good afternoon sa inyong lahat. Sabi ko tarabayan na kami manen na po iti ito yung amalem. Tapos hindi manen nagraragsak. Kaya nagbuya kayo manen. Iti sabali manen na po nga parang ni Ararakov Konsal Saluyot. Kadwak nagserbi. Wino kadwa mi nagserbi iti technical ni Engineer Chokoy Rudy Corpus. Ken siyempre, ito yung motibyang Rudy Corpus Sr. Para karagay amin na po na itong marang bilang ang munang sagot ko. Hindi awang ka ay agsang sangitan. Apo talaga. Upot numeklay nga di kapay ng lipa. Pusot barugong kurong iyabrasang kaniya. Taini awan na ay agsang sangit agket lumailiw ka. Biyag unang ng luna. Narasto'y iliw kuno marik na malakuma. Sakit kinakyan ko panakay sinagken ka. Diyak pa'y sa mirene, nuray biyak kung kay sumina, kasi ka nga rutin, inak-indag ka duma. Di mula amo, sang-sangitan to'y gasat, naladaw ka, ngamin na, simang bayi to'y biyak ko. Ang surat ang kumano sa dinong adagaket no ang subalit ka umanay da na liwliwa. Oy! Lumot-lumit lang na di ka pa'y manglipat. Pusot barugong puti ablasang kanya. Tahini awan na ay agsang sangit agket tumailiw ka. Biyag unang ng luna. Nanahusto'y iliw kuno marik na malakuma. Sakit ko'y naken ko panakay sinagken ka. Yak pa'y sa mirene, nuray biyak kung ta'y sumina, kasi ka nga rutin, inak-indag na luma. Di mo na amo sang-sangit at bigas at ko. Naladaw ka ngamin na simang na ito'y biyak ko. Agsurat ang kumano sa dinong adagket lumakilig ka. Biyak ko nang nanguna. Agsurat ang kumano sa dinong adagket no agsumalit ka. Biyak ko nang nanguna. Yes! Ano ko ang anak ko? Wow, nagpintas ka? Ayan ang mislawa. Ayan. Orek lang magkasangit, anak ko kuwang-kuwang.
Nalasbang ka gaya anak ko. Okay, sa balibay nga bilang. Salalata, Kararakot, o James. Advance happy birthday to you, anak. Kwang-kwang. Ipatpatik na, when kagayang nagriruan. Jak amo nga alilawin na, tadyak gayang kabukbukudan tayan. Pinangnamnama, na ito'y puso, iawan ka SS ka na ngayan. At agayang iling-limit mo kanya, at dan sa baling kakayan, ayan. Apay nga si mapulkati sa baling, itinto nga to'y ayat na putluken na sudi, marinam ka di marikirin na. Mapendam ka di panagaro, gusto'y lulwa, dahil to'y ka di di sumapat mo. Panagaro, gusto, dahil to'y lulwa, dahil to'y ka di di sumapat mo. Gusto mo, dahil to'y puso. Ala-sala. Kagaya agriruan, yak ang kaalilawin na, kagyak kaya kabukbukudan tayan. Pinangnamnaman dahil tapos, di awan ka SS ka na ayan. At agayang liling-limit mo kanya, at dan sa balik na at kanya ayan. Apay ngayon mapulkati sa balik, idinto nga to'y ayat na putluken na sudi, marignam ka di marigrit na. Mapendam ka di panagaro, gusto'y lulwa, dahil to'y ka di di supapat mo. Gusto dahil to'y ka di di supapat mo. Gusto mo dahil pa puso. Oy! Dahil to'y ka di marin. Oy! First time ko lang kinanta mo. Yan. Di amo kipatpatay na. Ipatpatik na, when kagaya nagriruan. Jak amo nga alilawin na, tadyak kayang kabukbukudan tayan. Pinangnamnaman na, dahil tapuso, di awan ka SS ka na ayat. At agayang ilim-limit mo kanya, at dan sa balik na ilkagayan ayan. Apay asing mapulkati sa balik, idinto nga to'y ayat na putluken na sudi, marinam ka di marigrit na. Mapendam ka di panagaro, gusto'y lulwa, dahil to'y ka di di sumapat mo. Dahil to'y puso. Dahil to'y ka di marigrit na. Mapendam ka di dahil to'y ka di di sumapat mo. Gusto mo dahil to'y puso. Okay, alaman mga kaibigan, tuloy-tuloy, tintay panagawag, karigiti kakadwa tayo, itatang agundaway. Okay, Miss Perla and Liliwa. Hawan langit, mahuray bunga, ika asintan niya,
betsa tinaldaw sa kapulog at kalumiti mabilang itimayo simbang petkabyang kudak el kabuksit mo ala bibigay man siya metradaidi di iksal salam sirok salamati at sangsangit ay di pusok no walang lagit ko dagiti dahil di ayat-ayat ngayon kapindelti Ibaludin mo man nalaisem amatan pagparangin man kalit mo ngayong kapala makaapo kay rin na ipagkakadalasan dahil ang pera mo aniyanan lang dahil nagdaikan manong makapapangarbaru ko araman na kahit siya sinawala sa mo may kaputal lugadi naguwa mo kan manong naguwa mo kan manong pumalugit ka man umisip ka man di mo kalipaida naguwa mo kan manong kumipat ka man Italiaw mo man nanamo arupa. Thank you, Boss James. Itin mo manin nga t-shirt ni. Wow. Nakuha ko ba, Boss James, kumipat ka man? Yes. Italiaw mo man nanamo arupa. Happy birthday, Kapsat Kwang Kwang. Yes, happy birthday, Kapsat! Kapsat, hindi ka Kapsat. Yes, Kapsat, Kwang-Kwang. I love you, Kapsat Kwang Kwang. Yes, we love you. Amin sa aming nasa lagjay bulan Kareng grek, jay ninaaw, jay kamasetasan. Karungkungkun na tulbay ka, pinilig ko malinuplan. Kapulay na pintas mo, apangin na palan. Iuungan ang aalaw, pagkaimpay kaniyan. Amin na babalasang, di ka tumakiin na yan. Ibigat na nakakita ka, kay napintitas kentay siya. Pinaybayan na tumpiyan ko, bidalay, bidalay. Kaya Sir Cousin Christopher de la Cruz. Silauran yang nan mangipanek Kapintas mo kaya Nagmengke kinasimpe Sarnik ka kamara paganinawan Nagitipada ang papalasan Yaku ikakanitayaw Nagitamatang kapabiyagan Nagitibit-bit sa jay langit Dalawang nagitibit-bit sa karabiyan Yes, alright. Isip mo pa kabiyagan Ang murmuray dagit may mata Kaisuti makaagas Mangliliwat to'y kaundag Isip nga biti sa wenang At naisip mga kamura At kaisip Maray awen na ka Ken isip mga gustong kenta Oray anda amit kanyang arigan Oray may nuwang pupong tutak Oray pa'y Nuwang paspasong luda Luwes man napit na mapangayan Isip, isip
Sulit Hawaii, mapatunan ni Boss James Lomboy. Si kantay kapintasan, kanalabasik kay tarupang. Hide mo, araahitan, sino katampi na ugadang. Uupuan ang kulayang, pintas ka ang laplabusanan. Pinakis sa nilang kain mo, di ka isag sa kanaan. Hanggat kay makibibiyang, nung isuti pagrasakan. Uray aming kangkeket na yunang, sa muling kalpa-estensyonan. Anong kumaisar din mo kuman, talakay mo ang siksiputang. Kaisuti na naklod kaniyang, ibartang isip ka pailang. Yes. Ay maulawak sa wet, maulawak sa nilret. Kapag perla, nagjakmeten makaro sa tiktik na mo analimit. Niliwa, uyak susay ka denten ng nasawang tika. Ikat patin, at dalang rukita na di ka pailangan marinig. Oh, kargaan yun, loyan na dumaya po. Sige, Mami Shoni, Calibre na Nueva. Hello, Ate Chana Lamboy. Ngayon, ngayon kalayhi. Gamit yung buhay ko, adik ka aklunin. Ngayon bagaro, nung sa bareng-bareng, ulpo dalilaw, manangin urumin. Nairut na karingkit sa patakawan patien. Nayas na ikalang parang nanoy ko, di ka pairengke. Abi na parang hutibot ko, di ka pailalaise. Ang parang idadanes, parang irurunin. Hanggat gusto magenge. Ang pagkabukayan da'y takasin ay palawagin. Takbunay at mo pasudiin. Kita piyaga ang sitadalingan niya. Nairot, Kairot na talaga. nairot ang man, ikayan ket, ni bakit akong konkret. Oh, Sala Perla, yes. Ano na? Pero to my cousin, Christopher de la Cruz. Ang keba-keba man kay to'y marukong ko. Nuni ka mapasang ke, usan na tuyak ko. Pagpapanak, di soras kirabi. Napangan sa manin, nag-happy-happy. Magparparik na kaniyak siya, kay may sisyasi. At apukin ka at dakula sisi. No sumangkit ka, di ka akong uni. No akong tunak, sikat makiriri. May kikirigat na, no akong maasawa. Adong karwayan na, na nagkipati kaon ka. At datay laida, asisiputan. Aring napay ketintay, inda itipusan. Kaya na agaran, luwapot maasawa. Ang kakamaka, marikat ni marik na. Sang kadayon ka, sikat kagasatan. Tarakat tumakat, magparang sang tarik na. Santa Dayon na,
kaya't ko lakay itibiyag ko manen lakay tirang sakko latang iso ikapalay ko rubos apag papigsa isot kalasag na no aktumar anihan at tipket na agpati werwer muto mirana napisamet kay alumailu napisamet kay naag kilaw iti presko no bumisong sana sa pampanirpir no sumbikbag uray la nga agarang sa aglalakay kunan tatay ken nanay aglalakay karubaman nakibiyang awan tibibiyang niyo padasen yung met tilang kaya ko po matiyer ay mamagin ay bugayong sorry hello to mom Belia Espinweb ang masuga Beliori Inay Ari Josephidad Asido Katalatan ka ni Ma'am Imanda Acosta. Tito Little Boy ang Tito Jem Mami Johnny ang Mary Jane Season ang Aida Boss Over Patino. lakay di kaya't ko yes lakay itibiyag ko lakay tirang sakto iso ikapalay ko among robos apang papigsa isod kalasag na no agtuman aniyan at tipker na agpati werwer muto mirada napiksamet kay lumailu napiksamet kay nga agkilaw iti presko no bumisong agsanap sa pampanirpir no sumbikbag uray lang nga agarang sa aglalakay kunan tatay ken nanay aglalakay karuba man nakibiyang awan bibibiyang iyo padasen yung net ilang kaya kalbo aglalakay kunan tatay ken nanay aglalakay karuba man nakibiyang awan bibibiyang iyo padasen yung net ilang kaya
aliyaw mo man, hindi ka man pagbiyaga. Uy, pusukin kararwa, agbubang kami nagkita. Hindi ka man, tutukoy ko ako magkawawa. Nang sikalain, tibiyang ko nga inak ay naling katunggal na rin. Degdeg ka, ubiyak ko, kay tuwingan alaraw ko. Sisikalain ko no, di ay edit kita daredek ko. Ubiyak kay tuwiyan sa asya na, kaumayan kita ang sansa. Kita arapan mo, kita sa pabiyagan. Kita arapan mo, kita sa pabiyagan. Kaya bisa naman kaulan niyo kami magkikita. Bebong ka, maluluwanay isa sa akin. Daging na yawang man dayuy ayan. Unoy ko ay ikang nga di bangga. Naniyag day daim na sunyag day daim, isip pa kabiyaga. Bebong ka, aluluwanay isa sa akin. Daging na yawang man daytoy ayan. Unoy ko ay ikang nga di bangga. Ranyag day daim na sunyag day daim, isip pa kabiyaga. At the way, jakton akiyate, balik na nga, daytoy aya, ngayaw nakatoy rin na, pagsagasa natundo, di mo laeng ibangga, uluyan ng laeng, uluyan ng laeng, sikat na ranggang. Yak, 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 yak! Woo!
Jak lagi ay ayate ajak tuguliban ni ayan kahit na nakin harian bersiksikan lain di kapapanda siksikan lain di kapapanda siksikan lain di kapapanda. Yes, ladies and gentlemen, please welcome Mr. Norlita. Baby. Awan sakit di papajer Nginakan ka ikar kari Awan sakit di dingdingin Asikat na kay ayate Inaldaw nga ututube Inuras nga panpanunute Apay adi nagkayat Apay aliklikan na Kabuka di day tuilangan Di mo man na pinanunod Di puyat kukeng panlod Nasa em nga umuko Panagpitik day ko'y puso Inaldaw nga ututube Inuras nga panpanunute Apay adi nagkayat Apay aliklikan nagkapuka di day tuilangan Jagi kamat-kamat to'y bagi Luti pamatim awan serbi Jakmet ipilit-pilit to'y bagi Ngawan buket adutut muka niya Day to'y ti tandaan Dakel tuti pagbabauyang Takas mula kinugtarang Tigasan mo nga nagpaiduman Okay, napan yung sagsagod ka ni Boss James Salongboy. Kasama ni Ate Lovejoy Halasio. Ni Ate Jem Makinatiling Talongboy. Ni Boss Larry ka ni Boss Francis Longboy. So Ate Imelda Aurelio. Kan kasama din ni di pamilya na. Kan ni Mang Froy Landamo. Dito na Barangay 5 San Nicolas, Ilocos Norte. Awan sakit di papachen Ngenaken ka ikakari Awan sakit di dingdinggen Asikat inak ay ayate Inaldaw nga ututube Inuras nga panpanunute Apay adi nagkayat Apay aliklikan nagkapuka di day tuilangan Jaki pilit-pilit to'y bagi Luti pamatim awan serbi Jakmet ikamat-kamat to'y ayan Ngawan bungket adutut muka niya Day to'y ti tandaan Dakel tuti pagbabahuyan Kas mula kinugtaran Tigasan mo nagpaiduman Uman lapi na nuno Uy puyat buken panlo Nasa em nga umupo Panagpitik kay kay puso Inuman lapi na nuno Apay ali nakayat Apay aliklikan nagkapuka di day tuilangan Kas mulang kinugtaran, tigasat ko nga nagpaiduman, tasyak tiliniklikan. Ayan, at para kadigiti, so amin namin tatanga 81K viewers. Ayan. Paramot kadigiti at naksiding. Kas lagi ni Ate Lovejoy Halasio, Lucasin Norbert ang ipag-Roosevelt Amatyo, kasama ni Mr. and Mrs. Bernard and Lilia Bonos dito na Hawaii. Ay ading nga sidingan
naglapsat nagpintas kan, sining ana imuntar tarupa, isut mang palas pang mang pasang tagkalangam, ay ading nga sidingan, di kadla mabalin nga prusan kat maningsan, di kadla mabalin nga say upek, panglum dita sadyam nagkanas kat ngatan, nusyak tay pagustuhan, ay ating nga sidingan, naglapsat nagpintas kan, sining ana imuntar tarupang, isut mang palas pang mang pasan tagkalangam, ay ating nga sidingan, di kadla mabalin nga prusan kat maninsan, di kadla mabalin nga say upek, panglum nita sadyam naganas kat ngatan, nusyak tay pagustuhan, ay ating nga sidingan, di kanto pagbabawyan, nusyak din kapagustuhan, nga aglailo ta sadyam, makitam nesa nilangan, matyo sana pugi ang adut, at kung kuna kanyak aswerten tot maasawak, ay ating asidingan, tayo to'y titandaanan, nupadasen nakitan nga aglailo ta sadyam, makitam nete dilangag, matyo sana pugi ang adut, at kung kuna kanyak aswerten tot maasawak. Okay, kasamitan kaniya Madam Emerita Kahimata, new sponsor the RCS. Ayan. 51.1K viewers. Kasamitan kaniya Boss Cesar and Yolanda Ignacio, new sponsor by the Araco Papo. Ayan. Ay ating asidingan, di kanto pagbabawyan, nusyak din kapagustuhan, nga aglailo ta sadyam, makitam mete bilanga, matyo sana bugi at adut, at kung kuna kanyak aswerten tot maasawak, ay ating asidingan, dahil to'y titandaanan, no padasen nakita nga lailo ta sadyang, ipasigurado kun kenkan, amapnek kat nagpaydumano, ipakapet kun tuken kat laing kutrin numansa, ay ading asidingan, ikanto pagbabawyan, lusyak din kapagustuhan, nga aglailo ta sadyang, makitam nete dilangag, matyo sana bugi at adut, at kung kuna kanyak aswerten tot maasawa, adut at kung kuna kanyak aswerten tot maasawa. Ayan, para ka kita'y sidingan. Ay. Para ken ka di amin nga buibuyan, nadagen nasa enlu isut sumamay, altuaden at sana ang amang lemnes, kanyaken patay, let ang tuy barukong ko, singay ni tarumpingay, alukuden na nga ipalagi, dagi diragsak di umuna napay, di muka din malagi, diintain pang pangruna, adikan tudeng-denggen dagi pidila, anatarimas patem-patek di tayo tutulog, nga aday ti rumaay, nasdaw tinakem kutada ng tuntun dagi diragragsak, nagsamit alagipen, tuy di akapasigan tapay, dahil di nga ingin
Malisem masamit at makamurmuray, pinarimrim ken pinalutip, makahukay makapaganay-gay, ay luwaklat umarimayang no malagit uti nakairwama. Anya ka ditigapunan, itatakit ng lipatan, tatarumami sa bibig, pinatpatim sa manlaydan, dati pusok ket nagpasugnod, tadi taman lakap-kap mekan, no syakti aking buangay dagiti balik ka sa sinabsabungan. Once again, to Boss James, to Ate Lovejoy Halasio, di Compadre Bernard and Comadre Lilia Bonos. Adayo alugar, adayo alubong, tinagkapkapwan mi una pang lungasabong, isot kapunan may dagati tuntuntun, aaga diwara agrakurak tabanglo, sajay lugar mi naruay ket aduda, dagiti sabsabong rosa sa kasken ka, ngemawan malaing tay nagaibat dyan na, wabuken amatat nudila ang siksika. Kasi Norbert ay Salamon ni Ipag-Roselia Macho, yan. Tukasin Ariani Macho, ayan. Happy birthday Kwang-Kwang. 4 birthdays to come. Sadyay lugar ni naruay ket aduda, dagiti sabsabong rosa sa kasken ka, ngemawan malaing tay nakaibat dyan na, wabukel amata nudilaing siksika, na minsan arabi anakar darepdepa, kaskala agtutugaw ading kuditi sikiga, ulain niya prus dadwang adagkulak, agliing kan manong kasula kuna kanya. Okay. Okay, nagpangarap pagsublian ni kasamang Brian Jacinto. Okay, once again sa 1K viewers, thank you very much. Kan kasamitan ulit tekmet yagyaman ka ni Boss James Longboy dati new t-shirt at new uniform iti Arako. Ah? Lala, gore Nala, hey. Hey. Okay. Alright, thank you so much sa 1,000 viewers ngayong araw na to. Special day of Apo producer in this group, RCS, Miss Mary Queen Corpus alias Kwang Kwang iti Hong Kong. Happy birthday to you, Kamsat. I love you. Ayan. Yes, anat paala sa lepet pa more. Ito yung mic ko. Hello. Yes, teman nakin kintal. Oh. 4 kantos ba yan? Hey. Oh, yan. Alright. Aha. Oh, hello. Hello, yes, okay. Wow, bongga. Thank you so much, 1,000 viewers, 1K viewers. Yan. Oh, padayamanin. Thank you so much katini sa amin namin kasangay, tinagkasangay di ay tinagkasangay into no kaano tayen. August 25 ni Neil Bryan. Ganir ba o Mateo? Oh, happy birthday kanya Neil Bryan tay kakaiso na anak da Kuya Norbert kani Ate Rosbelia Baby Bell Mateo ti Hawaii. Happy birthday kanyam ating ko in advance.
Usapay iti panagkasangay met ni Kabsat Kwangkwang tatangal daw. Ket sapay la kuman ni Apo Diyos iti mangtarabay kanyam. Agyamyaman kami digidi sa amin nga advice mo, ken digidi sa amin nga tulong mo. Ken digiti kinasayaat mo kanyak nang nangrona iti grupo digidi arakon san saluyot. Gapuanan ta sika ti rason ken gapona no apay nga dak ditoy. I love you Kabsat. Tun rabii, 4 kantos, 2 kay kinto kay Brian, selepet mana yan. Joke lang. Alam mo, tanong kong daway, bimabanti viewers sa'yo, kapanan ta nagngab-ngabakon. Kagurak man, tugal ka tumay kag gibasa ti, anda kayat sa tagi-basa ka. Oh. Alam. At request na ti Baby Bell ditoy, si Kaliwa, kin Piola. DJ Kano, kwa, Ikay Mahal Pa Rin by Rockstar. Siya kumat manganta ang nangato yan. Baka kiyak-nak. Oh. Kasapay Kaba by Tutsi Guevara. Mahal Ka Sa Akin. Oh, Mahal Ka Sa Akin. Tutsi. Okay. Napay. Oh, Magazine Latta Night. Magazine Immortality. Oh, kantahin ni Paula Met kunana. Oh, anapay. Oh, adu yan. Iso nga pagkantay ti request da. Umiiyak ang puso ko amo kahit Kuya Norbert. Kuya Norby, amo kaya ti umiiyak ang puso ko? Mayate. Ay nako. Oh, alam mo lang tatawag akong daway. Agibasa akong digiti komensyon sakbay nga kumanta akta. Itol-tuloy tayo ti... Diretso lang ako makanta ita. Hindi mabad viewers man nakabaso lakon. Ha? Ano na? Awan. Anat ko na natin, Joy. Idi eksina datay ayatin na. Ala, Ate Joy. Deti me. Ada drama. Ay, ada drama. Iti kalman news tata drama tata. Okay. Ala tayo drama. Itinagan ni Ayan. It's not so long I need you, my arms. Itinagan. Itinagan ni Ayan. Itinapalabas. Agwalwala ni Jay Galasio. Itipagtaingan ken asyenda. Digiti Bimoriri family. Inwaksin ni Jay Galasio iti ayat na nga asawa na. Gimhana matanggap. Di asawa na. Gapuanan ta na mabalbalin ket anak kayat nga ipulang. Digiti tablet kas kada cellphone. Agpatpatuloy tayo. Agurek ka ngamin Agurek ka. Kapalimot niya pagsaritaan ta dayto. Ay namod dayto yung but. Hindi kaya talaga nga. Wala angam. Apo kito anak karot kayatin. Agad ang mumot mas pasuplit. Di kito kwentas ko kada cellphone ko Nasabol ko yung sablit kita. Kanina ako binangkatang ko. Wala angam. Sa totoo lang. Peace, Ate Joy. I love you, Ate Joy Love Galasio. Ay, sus, Diyos ko. Alam mo, agpatpatuloy tayo ito, madamdama. Oh. Ituloy tayo ito nito lolo. Tumigati nyo. Okay, alam mo la. Iti, news manen, news. Oh, sakti umuna, Oh. Yes, ladingitan mo lang po, tintay parang putol manen iti
programa ni Ararakop Konsal Saluyot. Tada po ni kasamang Brian, iti pasuki ni Ilocos Norte, taintendenggen, ti Barong Damag. Kasamang Brian, kami! Digiti ramdamag na tangal daw, kasamang Rodi Corpo. Pasignan, iti panagbekel, iti may isang barito, iti Barangay 4, Poblasyon, Pasukin, Ilocos Norte. Oras iti alas 5. Alas 5 iti barbangon, kita na nagbekel, dito yung gabarito. Kapuanan mi panggipkin ayat, kating sina kanuting girlfriend na. Ay, Trola Bells, kasamang Rodi Corpo sa peso tibag baka. Yes, kasamang Brian, ulit naman lang dati may isang pasamak nga damag dita pa pasuki ngayon mo itata. At Ana di dyan nagbekkel. At Ilawlawag mo man ititangatang Sigon, hindi pa nakadamag tayo kinabombo Robert de la Cruz. Kitanta ka no nagbekkel mo isang barito, iti Barangay 4, Poblasyon, Pasukin, Ilocos Norte. Kapuanan tayo insinan sa weno nagkapada, iti girlfriend na. Isungata kayo, nga dakapapa ng girlfriend na, hanyo na itapakagbekkel na perla. Isot ka po na, no, ada ka di solusyon, ti panakapa, iti agayan ayat, ket hangkay kumangag bekbekel. Sa balin di mas pasama kiti lobong, Miss Perla Rese. Basta radyo, DCJC, Bombo! Kaguran akto ni Sir Malasig kaniguan. Apo manager Randy Yote. Nagpapayso ti babagak. Kakamsat yung gagayem, ada ka no nagbekel pasukin. Nadamag nating dikteradyo tay. Isod ka po na da kayo, no, da kapapayo, hanggang antila mapanpanunod yun, no, kapapayod po boyfriend nyo. Hanggang bekel, ta, sigon iti panag-imbestigar da, nag-apadan sa iti girlfriend ang Rodin. Katan. Nagbekel jay balay da agdan. Kabalay na nakita ka no nilulang na. Bandang alas 5 tayo nakita da, pero awan ti agis nan. Iti sinugisok da iti cellphone na, at conversation da jay girlfriend na agap-apatan sa. Ayan tinaganak da ito nga ubing at jay Saudi Arabia. Bale, separated ti naganak kanya na. Isod ka po lang, timot mi advice ko kada kayo, hanyo kap-apat iti boyfriend nyo, tapakabagkil kayo. Apagit Okay kita, ba? apagit kita mga Rod de Perla. Ah? Apagit kita mga Rod de Perla. Agap-apat dati boyfriend. Alam mo na, tatagon daw kibasa akong digiti komensyo. Thank you so much once again. 905 viewers. Happy watching to Ate Noringiang, Ate Mary Andra Bakundudang, ni Marivic Padrigo, Ate Emelda Aurelio ni Eral Kinimeri Kinishina, digiti Aurelio family dito na Hawaii nga tagaban na. Happy watching kada kayo na Albert Manuel Julian. Kasabay kini Chris Ballesteros, happy watching. Ni baka man nagbuyboyamit ni Clarita Raza, Rizal Day Tugas, ni Bes May Asuncion, tigitimbor na kumusta kayo? Kintigin sa aming solid Hong Kong. Ang raman pa kini dating manager iti daytoy nga programa iti dating manager iti Bombo Radio ni Bombo Tony Casimiro nga programa jay Magic FM. Kasi may pa nag-report na tuladag. Yes. Hello mga okay. Alma Casimiro, happy watching to you ate. I miss you. Yes. Okay, gagayam kabsat. Ladingitin mo lang po ti panangputol manen po iti programa. Tayo mandinggen ti report. Kabarbaro nga report. Idata Gondaway. Hinte pastriken na po. Ti dating nga manager iti Bombo Radio. Ni Bombo iti Tony Casimiro. Tony, come in. Yes, Bombo. Yes, kasamang Rodi, when makita tayo, digiti sumaganad nga COVID-19 iti Lawag City, alain tayo, soroten, when, digiti protocol, kas kuma iti panag-alkohol, makita yo kadi, isod ka po na nga, ti panag-protocol tayo, iti dito nga sakit,
Oh, masapul nga anadan tayo, met tibagbagi tayo. Kas ko ba, iti social distancing. Oh, ibagada nga dito social distancing. Ket no, agkalugan kayo, met iti may isang alugan, ket handa kayo, met nga tiliwen. Ngam no apay nga agbutor kayo, tiliwen da kayo. Ket no, adda kay tugarot ijay balay yun. Kas makita, met. Agsenlepet kay tumet nga twa. Di ngamin. Okay. Ay! Yes, kabla tayo man digiti amin nga taga Bumbo Radio. Da kayo apong buybuy at ano kayo cho iti kabarwana nga damag, ag 5 peso nga damag, ag dengeg kayo apo iti Bumbo Radio Lawag City. Kablawan naman ni Magic FM, Sir Bumbo. Tony Casimiro. yes, siyempre iti Bumbo. Oy, Ayan. Sir Kuya Tony, buy ay dingdingin ka no katalugan ko ha. Mangcomment dagiti sumagatan nga damdamag mo no ka. Sumaruno ka ken ni Uncle John. And happy birthday once again and belated ni Ate Judith sa Hagon ni Digalman. Thank you so much si Jay Inted mo nga pagmeriendami. Ayan. Kasapay ken ni Kuya Marion sa Hagon. Thank you so much. Happy watching kada kayo. Sinupay tagkasangay ni Kamsat Florence Paula Domingo. Ay, mabayak pa gaya kaya. Ay, happy anniversary. Wow, bong. Kiman ano? Alam mo na, ito ulit tayo digibasa digiti mensahe yo. Ayan. Okay, sino pa? Once again, kablawak man met ni Ate Alma Casimiro. Ayan, asawa ni Kuya ni Sir Tony Casimiro. Ayan, parang minaangaw nga tao digito, nasisingpod na digito ya. Yes, kasama Brian, total na nabanggit mo ten ti Bumbo Radio. Agdengeg kayo aming programa da po ta napinta sa puti programa ti Bumbo Radio. Kablawan taman ni Station Manager Randy Yote. Boss! Naimbaga oras yung amin. Maguswak pa nag-report ni Kwa ni Janice Madamba. Iso na, Dintay pagtitinamagan nga tupiko, May kabesa kita. Nabaighanay may ni Bumbo Robert dito yan, Umay kumaman din, ayan na sikat kadwanan no Kwa. Joke lang, Mang Norbert. Ay, Mang Ruben. Kasabay, kablawan tayo met ni, Oo nga, pero maganda. Beverly Benavista. Ayan, thank you so much din, Ate Emelda Aurelio ni Janice Taliana Macabio. Ayan, nga asawa ni Kuya Ernesto Tavita Macabio Jr. Thank you so much, Jane Payo. Nga t-shirt me, di kalman, kita hang kami makasubsubat kada kayo. Okay ba? Kasapay kini Femia Artailan. Hello kasi dito na Hong Kong. Kamusta kayo dito sa amin namin nga solid Hong Kong? How are you, Ate Etelilan Sulsuli dito na Hawaii? Kasapay kini Ate Miriam Aurelio Corpus City, Spain ni Lynn Garcia. Hello kada kayo amin ni Star Anis. Ayan. Ni Maison Shonton Bigat. Ibalitam, nalpasan. Robin de Tigre, happy watching to you. And of course, kini Nancy Dakiwa Gilos. Diba? Sino pa? Shirley Gonzalez Pilotin. Ayan. Ni Ate Nena Kakal. Happy watching to you. Ate Nena Kakal, kinaading ko nga Irene Kakal. Nagraman pa kini Shina Yang Muku. Ayan, Clarita Raza. Kasabay kini Myrna Andres Isabillo. Hello, Ate Myrna Andres Isabillo. Happy nimba ka pa nagbuybuyam. Kastapay kini Ate Emelda Aurelio. Kuken kan Brian bagay mo. Han, programa pa lang ng Kerodi dita Bumbo Radio. Aga mo kami idin, da kami amin nga ko idi. Ita Bumbo. Yung hanak ng empleyado Bumbo talent na kladyay. Ang Kerodi di ko idi. Programa iti Distancia Amigo. O, di ba? Lynn Garcia, kasabay kini Alberta Ibalye. Happy watching. Shirley Gonzalez Pilotin. Ni Lani M. Rabanal. Kasabay, thank you so much, Kuya Noel Garcia. Iti 1,000 stars. Bongga. Woo! Balakpak naman dyan. Nagraman pa, agur kay ipangatuman tayo at pagkitaklatan. Agurhaan ibawan pa. O, at nakita yung natilala, Atilala, Brian, kablaawak man ni Mildred Anaula. Apay, adot Mildred ta, bobo, sulso naman ang lala. Baybayam lang, kita Mildred ita.
Oh, anda siguro makasisidad bubuos. Oh, kasabay kini thank you Idol Brian kunin Ate Miriam Murillo, kasabay kini Ate Carolina Dayab. So sa Idol Brian makabulmuray ka talaga kunana nang runakin lula orang madamdaman to. Oh, Albert Manuel Julian, hello. Thank you so much iti palakpak, yes. Ate Emelda ako sa digidi ako sa family. Iti digidi barong sponsors tayo iti Canada. Ni Miss Domingo in love nak kanyana kunana. Oh, madalaga. Sino di jay? Oh. Ay susi dasawa nan. Oh, di ba? Kasabay kini Claricel. Hi Pugi kunana. Agraman pa kini sorry, Jack namin na gets. Ni Jacqueline Brazero. Sir Brian, pa-shout out man. Dito Dagupan City, Pangasinan. And of course, thank you so much, Iti Kalman. Panang iburay mo iti sa pasap nga ayuda mi Ate Gemma Lumboy and Kuya Larry Lumboy. Palakpakan natin. Sa masarong comment ni Ate J. Love Gelasio. Di ba? Thank you so much, Ate J. Love Gelasio. Robin de Tigre, kaya kanayon mo iraman tabaket ko nga universal. Ay, nako, hello. Jelly Anacasio. Happy watching ka ng Jelly Anacasio. Hello sis, Best Irene Natividad Kakal. Kumusta kayo amin dito na Hawaii? Ni Liza Ganirun. Hello mit kanyang Ate Liza. Agraman pa kini Ate Nena Kakal. Okay. Ni Shioni Gali Villanueva. Happy birthday, Ma'am Boss Kwang. More blessings to come to your life and more power to RCS. So with your beautiful and amazing singers. Thank you so much kada kayo amin sa mga bata. Masabay kini Ate Mirna Andres Isabelio, bagay mo talaga Sir Brian anyway, thank for mention ko na. Thank you. Masabay kini John Lacosta Kuprada. Sir, kayam siguro tuladin Jay Bushes Naruto cartoon character. Kasi na Jay, kapangyarihan ng kadiliman. Ataywan jak kaya timaret. Padasik niya ramonan, di flower mo. Please, parang awa mo na. Hello kumpad Robert De La Cruz, kumusta ko na? Ay buibuyan na Kuya Robert De La Cruz yan. Kunana idi Abril. Brian, agparama ka man tumayta, di mabaga oray kong text mo, di ka mo imay. Ay, sa po. Orayin, da kalata makaet, da makakita taga-bumbun, sikat ka dyan surong. Idol Brian, kablawan akman birthday ko itang Aldao, Hong Kong with love, thanks. Kuna na, sino di dyan? Ariani Mateo. Okay, happy birthday kani Ariani Mateo. Ayan. Nagka-birthday na ganun kong kuwan, ha? It's our Anis. Hello, love. Elena Ramos. Kung anama de, tama? Hello, love. Wala kang tao ito. JR Dagoro. Nam Kasen. Haha, tagari. Apay ka sa mga Accenti Stars. Manjak makasend ko na ni Ate Mirna Isabelio. Agpasuro kan teksam to ni Chokoy. So, mangilawlawag kasi oray sakit. Jakam mo, maulawag eh. Lani Emra, pat pinatas ko Accenti Stars. Madimit accent. Masapul sa muti ay di kada passport nga dokumento. Lani Emra Banal, thank you Pogi Brian for mention. Kasabay kini Ate Nena Kakal, thank you so much for mention ating ko Pogi Brian. Ate Lilian Solsoloy, happy watching. Ma'am Lilibet Tayamen Solsoloy. Noel Garcia, you're welcome Sir Brian. Always din sa inyong lahat. Ken Kablawak mit ni Ate Emerita Kahimat, ken Ate Cherry Kahimat, kina Arlene Mendoza iti Hawaii, new sponsors sa manen. Di ba bongga-bongga ni Ate Gemma Lumboy, Ate Linda Lumboy, Kuya Laren, Kuya Francis, nang na kini Boss James Lumboy, founder iti tayo nga programa. And happy birthday to once again to Kabsat American Corpus alias Kwangkwang iti Hong Kong. Palakpakan, di solid Hong Kong. Okay, last 10 lang yan, nagkanta tumeten. Marites Kulkul watching from Hong Kong, pa-shout out family Kulkul at Bautista family Bayogao, Santa Cruz, Ilocosur. Kamusta kay amin? Ni Rasalia Paragoy, at Emelda Acosta, ni Kashi, ken ni Bernadette Balais, happy watching kita kayo. Ubol, Lutad, Alial. Okay, Assalamualaikum. Okay, ay Muslim siguro dito eh. Carolina Dayab, thanks again Idol Brian sa mention. Kasabay kini ubat dito eh. Liza Ganiron, iti Hawaii. Okay, graman pa kini Noel Garcia once again.
Baby Let's Noble Nigus. Good afternoon, idol from Singapore. Di ba? Kasama kini Aileen De La Cruz Tavin. Hello sir, pa-shout out man met from Hong Kong with love. Kumusta kayo dito na Hong Kong? Remedios sa Ternida. Wen manong di kayat kunana. Ganun ba? At I love joy, more blessings, arakom salsoy. Thank you so much. Kin kasamit kablaawan tan ni Kuya Ferdinand Reyes. Ang pagbabalik na sponsor sa arakom salsoy. Thank you so much, Kuya. Iti ayat mo. Okay ba? King Agkawili, gwapo ka lang tapat Brian Asintok. Thank you so much, Pat Oray, met siga gwapo ka. Ni Ryan Ramos, shout out po Ramos family dito'y Burgos, Pangasinan. Kamusta kayo amin dito na Burgos, Pangasinan? Ryan Ramos, Ken ni Beswanan si Dakiwang, digiti Timburnay, dakilatan amin. Awan itilabas na. Cres Ballesteros, ken ni Antimaricho Kabubungan dito na Lubnak Vintar, ken digiti anak na nga nagogwapo, ken nabimidas ni Marinel, ken ni ala nga ro din agkanta akon. Sana all anak. Na. Ano jay? Sige. Sure. Hello, Jane Clemente. Kasanuka no sumingit malagip na bukod mo tay siksika uy buyaem kat ratita atwa di mo kanina marit na kay di para ayat kuken ka kapnon sikatay di unay maina aldayal ka tain ka ang basa yemno di mapne tarik na agdayal ka katumawag ka umurayek natawag mo biyak ko tapong ay katang na ito ilim mo bayang na yakas kuti I love you sikala malagi saat kuman kini Kuya Ferdinand Reyes. Ayan. Ate Imelda Aurelio, this song is for you. Awan sa balik ng ayat ko Dudi si kalae nga ipagpatik mo Laksit kinano mo ken naglabas mo no isang pagrukutam dahil puso when naglune na tinatago ang raman naglabas mo kading puisot rason na pangdudod mo nusong kendura tabarukong mo di na puno na iyan awan pati
Saan kuman kini Ate Lia Duffy and Ate Lala. Kuya Delphine Rabara. And of course, kini Merrick, ni Errol, ni Adi Gumasina Aurelio. Bro Billy, kasla dyan, maapno. Para papukaw ko, kakaiso na ngayon ko. Jakman, ninamnaman, ama sulisutan, bayat tigam, awan ko. Narupong man kaya, kay tanakin mo, kararuakin puso. Di mo pinanuno, tuy sakripisyo, higan ko kento. No pagkaragsakang di panagsagaba, awan mabalin ko. Nulam lamaer, agin akon sa bulan, siya kuntay ni pata. Lagi pe, awan tinang kurangan, kinagbasulan. Katoy ayan, ngay parin na, katawan umartap. Yating subat mo, kasem ken lindo, pusok di sinugatan. Agkas ken panas, pinaglinagmam, ken kaamarang alilang. Hello, Kuya Ferdinand Reyes and Kuya Larry Lumboy. And of course, kani Ate Lala. Hello, Tito Victor Adriano, ni Kimberly, ni Billy Adriano. Giarda Guru Bro, hello. Kasabay, kablaw kumet kini Beswa, Raquel Apagen, Edrali, dito na California. I miss you, Bes. I love you, Bes. Na'll be adawel, disimbang bay, kanya. Forward, Kuya Ronnie Pandagin, Ate Marie Nagtang, forward. Itay nagaunangin yatayo, ditiden na. Nabaya, apanawe, anagip tuhurat, dalindukin sayang, di sinagapa. To Ate Rosmarnie Dumingsil and Auntie Mercy Dumingsil, bayat di kaawan mo, awan patiktan dunia. Inbubus ko tura sa naglemes itiarat, barbare ko na asikat ay malipanak, naglabesen siga manentay awakan. Hello, Kuya Norbert and Ate Rospelya, isalayo. Nagas ang biyak kutindet mo ang kalakahaman, nagustuin pa yen nga uray no pagkantayan. Pinanunod ibubos ko ganyan, pinagsinag di tapuso mo, ikanem nag-akas linipa. Hello, love! Saan ko may
kini Kuya Robin de Tigre at Kuya Ernesto Macabio Jr. Helula kaili nakadi betlae to Ate Choy lang kilasyo. Helula malaglagip nakati ang nanay nisakiti ko na kanayon ka gatatoy kaunggat kamunget nga agmay saka dito'y puso na ikalimen la sikat kililiwan la sikat iragragsa sikat rason tumapiya sikat tuntuntunin ko'y puso ang ngarut asikalat pagmatik hingga na umpatanin narasak to'y lubong ko no makikita ka na isip nga rupa laglagi masikati ka papatkan tiyag na dayon at kakatuy kaunggan laglagi masikati ka papatkan tiyag na dayon at kakatuy kaunggan tiyag na dayon at kakatuy kaunggan tiyag na dayon. Next, Mr. Ronnie Corpus. Okay, ito yung crying time po, Ilocano version na. Request na po ni Miss Seni Pasyon. Asipay biyak puting na nagpanag sipot oras kanito pinanawa dahil puso ginakantong malipatan nung paiting ka rin kanya naglikudan jakman met hinamnama salda to'y biyako adik kanton gulibanday to'y puso ngemala uray kasto'y ikasat itura kipait na biyak to'y biyako numan pa'y letangkon aksa sa musa dooke mrigatin nagkalapama dahi to'y puso dinakantong malipatan gupay di ka rin kanya nagkilikudan. Okay, sagot kumantay dahil yung aganda kini Ma'am Sema and Larry Longboy. And of course to Madam Imelda Aurelio, ni Ma'am Linda Longboy, Rosbelia Macho, and Boss Norbert Seni Pasyon. Ayan, gusto na po nag-request po na ito yung kanta. Kada kaya aming nagkararakop, Mami Andrea, kumusta ka? Asipay biyak kutin na nagbanaga sipot oras ganito
Daytoy puso dinagan kong malipatan, lupay di ka rin kaniya nagligulan. Jak manet hinamnama sa lato'y biyak ko, adik kanton gulibanday to'y puso. Ngemana uray kasto'y tigasan ko, iturak di pait na biyak to'y biyak ko. Numan pa'y led na angkot agsasamusa, tuoken migatin nagkalakama. Daytoy puso dinaganton malipatan, lupay di ka rin kaniya naglikuran. Tira at ipay biyak kutin na nagpanagan, sipot oras ganito pinanawa. Daytoy puso dinaganton malipatan, lupay di ka rin kaniya naglikudan. Yak man minam naman sa lato'y biyak ko, adik kantong gulibanday to'y puso. Ngemala uray kasto'y tigasan ko, iturak di pait na biyak to'y biyak ko. Okay, thank you, Kararakop. Okay, sabali pa po. Nagitimet ada limet arik nana. Paraman king ka, Madam Imelda Aurelio, sagot ko man dito kanta para king ka. Impagarup adya agayat kengka, hindi makita pinasaya mukha niya, tanumat mata dalin ngayon kikita, ken isem mo hanap tuwan kay Papa na. Hanap aramide yagdama, daytoy puso nga agayat ken ka, ilimet ko kadin lata, daytoy rikna nga agayat ken ka naputno. Nagrigate akong traen daytoy puso, wenno isuro tuy ayat keno isuro. Daytoy puso ket agduyos unay ken ka, surute kat mirik na nga agayat. When nagrigate na kontraen to'y puso, when no isuro to'y ayat kenong iso. Ket daytoy puso ket agduyos unay ken ka,
suruntek ka di, tiriknap na gaya. Anya aramide iti agdaman daytoy puso nga agayag ken ka ilimet ko kadin latan daytoy puso nga agayan ken ka naputno nagrigaten ang kontraen daytoy puso wenno isuro tuy ayan ken lumiso daytoy puso ket agtuyos unay ken ka surute kat nirik na nga agayan surute kat nirik na nga agayan. Ayan. Okay. Awag man karoti sumarano pa yabong kumantay data nga malem. Okay, eto na si Miss Perla Erice. Ayan na, ipay kumanda ito yan sa balipay nga request ni Sir Ernst Dita Rhode Island, USA. Ayan, hello to Ate Gemma Longboy, Ate Lovejoy, Kuya Mari Longboy, Tita Imelda Aurelio, Ate Sheena Aurelio, and Kuya Francis, Kuya Ferdinand Reyes, ayan. Ate Linda Longboy. Inunam ka niya. Ayan, take two pang lalaki naman yan. Best. Ayan, dati ba kanta ka Ox, sagsagot ko Ivy. kadagitaya na ayat mo na yung magmagdati stars. Ayan. Kadagitaya sponsors ni Bad Batumil. Thank you so much, Sir Ma'am. Kinunam kaniyang idi nga umatayo ka ngem sublian ako kay dati ka rin biyak ko pusok ng namnama ket tinulunay ka aldaw ang naglabas kanayon ka asiksekaan tawag mo ken surat awan man di ingot na oray ditunggal daigman yung inap at may maysa awan ti marit na mudila sa empty kaun ka lipatin kan kuna gem di ka pa elan tay di puso
lain inasugat. Apkes kinsanaan, ipturang alang ame di panusan. Apay ngamit na di ka malipatan, di inoran-oras ka, tiada tuy kangkan, lumay no ikul mo, isukat mo, iti sa bali, sakit ni ayan-ayan ikamay, hinuwaksi, di ka malipatan. Apay ngamit na di ka malipatan, di inoran-oras ka, di adato'y kawanggang, lumay no ikul mo, isukat mo, hiti sa bali, sakit ni ayan-ayan ikamay, hinuwaksi, di ka malipatan. Di ka malipatan. Ayan, para man kami kita'y taga San Pablo, San Nicolas. Medya kanta. Ayan, sa balibay nga ni Kipaay. Hello, Ma'am Sunny Joy Agkawili, Jenan Ruiz, Ma'am Maricor Polido Ustari, ayan, David Andrada, Ma'am Ludivina Canceran, Ma'am Josie Natividad Asido, ayan, Claricel. I wanna know the stars from the sky. I wanna live a day that never dies. I wanna chase the world only for you. All impossible, I wanna do. I wanna hold you close under the rain. I wanna kiss your smile and feel the pain. I know what's been fun looking at you. In a war of lies, you are the truth. And baby, every time you touch me, I'll become a hero. I'll make it safe no matter where you are, and bring you everything you ask for. Nothing gets above me. I'm shining like a candle in the dark when you tell me that you love me. I wanna make you see just what I want. Show you the loneliness and what it does. You walk into my life, you stop my tears. Everything is easy now. I have you here, and baby, every time you touch me, I'll become a hero. I'll make you safe no matter where you are, and bring you everything you ask for. Nothing gets above me. I'm shining like a candle in the dark when you tell me that you love me. You know, all without you, I will always hunger. All I need is your love to make me stronger.
karagay amin ang sangapada na niya kanta. Ayan. Thank you. Awagak mamit ako niya, Miss Liwa. Yes, katinak man met nga roda pupad ganda ding may isa pa nga request. Ang padpadasek, sir, Immortality by Celine Dion. Yes, try lang. Yes, hello ka. Irasagsaw to kada kay amin na sangapada ng nangruro na kalit. Sampai kumanta na gusto natin na request
Thank you so much po. Kenny. Yes, sa bali pa yung request. Uray awan kan, dito'y sidong ko. Hello to my mommy, Shawnee Gali Villanueva sa ating Kwang-Kwang, Kabsata. Kwang-Kwang! And to Kwaro, hello! Ate Love! Jack malapna, iinom ko, pagkasa, biyak ko nga ito. Lupa'y nasakit nga awate, pinagsina, huwag ang puso nga pinipinate. Diyak maepe, tuwing iliw ko, ngayon padase, biyak ko nga ito rin. Lupa'y nasakit nga awate, pinagsinang mga puso nga pinpinatin. Uray awan ka, to'y sidong ko, diyak to kamden alipaten ka ayat mo, kay dadong mo, awan umarta, to'y kaayat, wansikalat na karignaak, di ka tupulos, malipatan, kano minsan napalinta, ang paseto'y biyak mo, agyaman na, tatiteng ka, anak pananiyan, nalitem alubong ko. Biyak ko ay ayate kaunay, uray awan kantong dito'y na. Hello to Aurelia Shirlita Tabutol and sa Almunja Crescencio Ate Love, Mary Anra Pacundudang, Mami Shoni, Marivic Patrico, Jack Maepe, tuwing ko, ngem padase, biyak ko nga ito rin. Lupa'y nasakit nga awate, pinagsina, huwag ang puso nga pinpinatin. Uray awan ka, to'y sidong ko, diyak to kamden alipaten ka ayat mo, day dadong awan umarta, to'y nga ayat, wansikalat na karignaak, di ka tupulos, malipatan, kano minsan napalinta, ang paseto'y biyak ko, agyaman na, tatiteng ka, anang pananiyan, nalitem alubong ko. Biyak ko ay ayate kaunay, uray awan kanton dito'y na. Hello to JP Davea. Uray awan ka, to'y sidong ko, diyak to kamden alipaten ka ayat mo, kay dadong awan umarta, to'y kaayat, wansikalat na karignaak, di ka tupulos, malipatan, kano minsan napalinta, ang paseto'y biyak ko, agyaman na, kadimting ka, anang paraniyak, nalitem alubong ko. Yes, para kati amin ang sangapada ng nangro na kay ni Ate Jem Jem. Ay, kanina man meron ako ayaw banda di may sabay nga kaduwag. Yes, kabsa Tiola
salamat po. And to sa Charlie Gonzales, Pilutit, Claricel, Linwell Campos, and to Ate Love. Kastape, hello Kenny Sir Will Manuel. Thank you so much sir. And to Ina Hernando Minchi, to Ma'am Priscilla Nasin Palpalatok, Ma'am Noria Evangelista, kasabi ni Jovelyn Nara Damasco, and to Rose Valiente, to Neriza Jacobe Gariga. Hello po. To Roger Mones, kasabi ng anak pampikap kablaawan ni Fabian Holman, to Ina Hernando, to JP Davea, to Robert Felix, and to Ma'am Nena Kakal, Dina Sambas, Makapainlove Tabos, maraming salamat po Madam. And to Mami Shoni Gali Villanueva, Ma'am Marlene Dalian Halaba, hello Madam, thank you for watching again and again. Ate Leah Duffy, Ate Lala Lala. Yes. And hello to Ma'am Elsa Bayani. Ayun, kasabi kayo nakapangpingar na kablaawan ni Salmo Crescencio. Kasabi kayo ni kasinsin ko nga Christopher De La Cruz nga tayo Taiwan. Touching wawa yes, hey, hello. Thank you so much for watching, Kas. Mi miss you. Urahan na kay kayat, And si Ma'am Marisa Puyawan. Yes, syempre, nakarod ayabanin. Tika duwa ko may mga pa-IT. Sunata para kada kay amin. Sa nga para, please come forward. Piula, makaisbo ka? Hindi ka talaga. Yes. Pati siya makaisbo? Hi! Makahanap talaga? Yes! Ayan! I've been watching to 775. Ay, 55 gaya. 65. Aladyak makita. 758 viewers tayo. Ayan, happy watching everything, everyone, and everybody. Yes, ayan, kablawak man na po digiti na ayat nga supporters ti ara-ara ko digiti na ayat nga sponsor iti kanay nga buy-buya. Yes! Thank you. Iti kanay nyo pa nagbuybuya, kanay nyo pa ng suporta. And of course, ayan, kablawak man ni boss. Yes, biyag ko. Happy watching ni biyag ko Joy Halasio, ni best friend Gemma Lungboy, ni Ate Linda Lungboy, kasamit kay ni sino ba eh? Ni Kuya Larry kay ni Kuya Francis, ni Ate Rosbelia. Ayan, inakman mangipay apo ti may isang request, aga po pailan kay ni sino? Kabsat? Ay, seryo. Ni Ate Rosbelia, kanta na pong Luan. Mahal ka sa akin. Yes. Kuya Norbert, happy watching. Happy birthday, Sis Kwang Kwang. Mahal, ang damdamin na sa'yo ay naramdaman. Kung di mo alam,
Ang puso ko'y natutunan magmahal. Sadyang ganyan sana. Pag-ibig na nadaramay kakaingatan o magpaglaruan, dahil minsan lang ang bibig ang napili ay ikaw. Huwag sanang sasaktan ang puso na sa'yo'y nagmahal. Tawag ng aking damdamin ay ikaw at walang iba. Ang lahat-lahat sa akin ang ikaw lang talaga. Pusiwang paluluhain, ang pagsama ko'y tingin. Tunay na tunay, mahal ka sa akin. Ang tawag ng aking damdamin ay ikaw at walang iba. Ang lahat-lahat sa akin ang ikaw. Pusiwang paluluhain, ang pagsama ko'y tingin. Tunay na tunay, mahal ka sa akin. Mahal ka sa akin. Yes, and yung kanta ni Ate Rosbelia Macho. Ayan, first time ko kanta. Yes, I'll be watching Ate Rosemary Dominguez. Rosemary, ha? Ate Rosemary Juan Julian. Odds AV. Ako nagustuhan. Ba na magbukas itong pag-ibig? Bukas nga'y walang ka na sa aking isip. Hindi mo ba naaalala ang mga kahapon na dati ay anong sayang, anong tamis? Sadyang pag-ibig natin ay nakakapanghinayang. Ngunit sa ating mga mata, ito'y kalabisan lamang. Patuloy na masasaktan ng mga puso. O bakit ay sakit pa rin ng paglayo? Wala ka man iyon sa aking piling. Nasasaktan na ng puso't damdamin. Ulit-ulit sa'yo na aaminin, ika'y mahal pa rin. At kung sakali na muling makita at madama na mayroon pang pag-asa, hindi na naman natin dayain. Hayaan natin puso magpasya. Wala na bang buwang sa'yo ang aking puso? Wala na bang ganap ang dating pagsuyo? Mali ba ang maging tapat sa mga pangako? Sa atin ang lahat kaya'y isang laro. Sadyang pag-ibig natin ay nakakapanghinaya. Bumunin sa ating mga mata, ito'y kalasan lamang. Patuloy ang masaya
aking piling. Nagsasaka man ang puso't damdamin. Ulit-ulit sa'yo na aaminin, ika'y mahal pa rin. Kung sakali na muling makita at madama na mayroon pang pag-asa, hindi na dapat natin pa dayain mo sa ang magpapasya. Wala ka nga ngayon sa aking piling. Nasasaka man ang puso't damdamin. Muling-muling sa'yo na aaminin, ika'y mahal pa rin. At kung sakali na muling makita at madama na mayroon pang pag-asa, hindi na dapat natin pang dayain. Hayaan nating puso magpasya. Yes, ito yung request ni Ate Rosdelia Macho. Yes, ika'y mahal pa rin. Oo, Sure. requested by. Yes, para katakayahin na sa kapada pa. Shoutout naman po, Basilog Bayani. Kadigiti kabagyan, minita parparuro ken Jive alias Yes. Apo. Yes, alam Ate katakayahin na sa Shirley kapada. Casalit Pilotin na Ate Nena Kakal. Sir Norbert Matthew, Yes. pa-request man RCS kung sakaling ikaw ay lalayo. Apo. Yes. Ni Ate Mary Jane Season Romero na Ate Oh, Ate Alina Mary Jane. Lumboy, best friend. Yes, Gemma, Sita. and of course, ni Ate Bianco Joy Elash. Yes. And to my cousin, Ah? Ow. laban. O bawi. Get. Ow! Laban. O bawi. Hit. Yes! Happy birthday, Kapsat! Ay, ang paala! 4 kantas. Gin Zero. Magustuwak nito, promise. Yes. At dagayang pada ka, Virgo, dito. Kadagiti pada ka, birthday ni August. Happy birthday. Yes, Kasi ayan, yamin ang- nag-birthday to kayo ni Marisa Liwa. Oy! Oy, agtapos. Yes, maraming salamat ni Claricel. Idinsapay lang August 1 nga, grigiritan na ko. Thank you so much, Claricel, bebe. Ate, President Sin Palpalato kasama ni Rosmel Lidong Palan, ni Ate Rosemary Dumingsil, ni Katilik Taway Hernando, kasama ni Ate Rosemary Juan Julian, ni Ate ay Kuya Albert Manuel Kasama ka niya. Julian. Rosalind tong parang kasama ka ni Emerita Kahimat. Yes. Rizalda Itugas, and to Kamsat Shirley Costales Pilutin, at Rosaline F. Aide, and to Elma Kabato. Sorry. Yes. And to- na. Yes, magustak talaga. And to Leko Kakalak. Basta isulay na yan. Yes. And to Ina Fernando. Yes. Lawan Alexander Viernes. Eden Rivera. Entrance. Yes. Ano nga ron? Come on. Sure. Alam mo kang aminin ang kapsat. Apo, maganda sa butag buya. Hindi salam eh. Alaga, ganado kayo tata. Nasa pamad nga roti, umanta. Isakot ko giniguang ko ang happy birthday, Kapsat. And once again, there are songs I sing to you. There are melodies, starting you so sweet inside my solitude. There are rhymes for serenities, but a lonely heart. There are ways to fight for what we have is true. Don't you let it time, you say endless as forever. So we say you love me just a little more. You are my
just a little more. There are sounds from the symphony that I love the end. Every year and then my world is feeling blue. With it now comes the morning, I see the sun. You're the only one to my the gray sky is blue. Don't you that love's like the ocean overflowing? I would send you kiss the time you want to show. Can I see the time? Is the endless as forever? So we say I love you just a little more. You are my everything. You are my hopes and my dream. You are my everything. So each day I love you just a little more. Once again, happy birthday to Kamsat Kwang Kwang. I love you, Kamsat. This song is for you. Special. You are my everything. You are my hopes and my dream. You are my everything. So each day I learn you aren't you wanted anymore. Yeah. You are my everything. So each day I love you just a little more. So each day I love you just a little more. So each day I love you just a little more. Thank you so much. And once again, Mr. Nolicano. Ito request yun na po. Kung darating man ang isang araw, ika'y lilis at di na matanaw. Titigil sa pag-ikot ng mundo, dahil wala ka na sa piling ko. Kung ika'y magmahal ng iba, anong halaga ang mabuhay pa? Dalhin mo na ang araw at ang buwan na di nasisikat kailanman. Kung sakaling ikaw ay lalayo, dalhin mo na rin pati ang puso ko. Pagkat ito'y di natitibok sa buhay na puno na ng iro, ang tangi ko na lang pakiusap. Saan ka man ngayon o hirang, huwag sana akong kalimutan ang ating nakaraan na kailan.
ka man ngayon o hilang, huwag sana akong kalimutan. Ating nakaraan na kay sarap. Sakaling ikaw ay lalayo, sakaling ikaw ay lalayo, sakaling ikaw ay lalayo. Ayan, dito Timay ka sa ko kung sakaling ikaw ay lalayo. Ay bakarot pa iti may sadat na pagsubiyan ni Miss Perla Erice. Ana, awan dito. Ayan, at kabawkan. Ka Ayan, para ka sa nag-request. Di mensahe para ka sa dinuman di ayan mo, malaglagit ka na ipanignig ko, kinapunukin ka, adi ka malipatan, dito'y biyag ko. I love you, di mensahe para ka sa dinuman di ayan mo, malaglagit ka na ipanignig ko, kinapunukin ka, adi ka malipatan, dito'y biyag ko. Ito'y panagmaymaysa, di mas paalat na'y hiling ko. Kumusta nga tanti ay ayate, kung kunate di puso, umanahin lainge, kaangkag ladawan mo, naisot pangipapasa, na'y iliw ko. Hello to Ma'am Mahalari Grace Jose, Ma'am Zenny Sacron, Sir Rafael Bragasin, and Sir George Dumitsil, Ate Lilian Soloy, Ma'am Mary Arapa Pagdudang, and Tita Trinidad Sovia. I love you, di mensahe para ka sa dinuman di ayan mo, malaglagit
Happy birthday, Kamsat Kwang Kwang. I love you, Kamsat. Padapadakang asirarasa ako mablaaw mangipatuya-iya danag tengan iyal daw apan nagaya na panagtao anak man gasa malangat ka na unos dagiti sabsabo nga umay miken ka isa di ulo hasta benda iyamat miken ka inaindayawan unaya palma takdong iso di magipagita tiragraksak ni amin na sangapada ragpuken ragsak mingaak na dayon kadang tenganen aldawa panagtao sabay iti Diyos naginlayon na kuma nasalunan mo yakin rekta kenta singken mo anak pa iduma naapapala dagiti kasken ka. Alright, everybody sing! Happy birthday to you. Happy birthday! Happy birthday to you. Happy birthday! Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Kwang Kwang. Yeah! Happy birthday, my dear. Shop money! May you live long, Kwang Kwang. Sito Jin! May you live long, may you live long, may you live long, Kwang Kwang. Kwang Kwang. May the Lord God bless you, God bless Kwang you. Kwang. May the Lord God bless you. God bless you! May the Lord God, may the Lord God, may the Lord God bless you. Alright, come on now! Happy birthday to you. Happy birthday! Happy birthday to you. Happy birthday! Happy birthday. Happy birthday. Once again, happy birthday to Kamsat Kwang Kwang. Happy birthday! I love you, sir! Happy birthday to you. Happy birthday! Okay, di mensahe tayo nga Rude. Sino to muna? Blow pa ilaeng, blow pa ilaeng. Tito, i-blow mo man, Tito. Ako nagpiksa sita. Wow. Ayan po. Tito. Di mensahe ni Papa ng kay Rodi. Hello, Kwang Kwang. Naragsak, nagasat, naragsak ang kapanag kasangay, balasang ko. Ket, idanon mi ken ka, iti nakabarbara ken panagayat mi ken ka, anak ko. Sabay ko mata, ikanakapay ti Apo, ti at adupay nga panagyan mo di ta Hong Kong ken iti panagbiak mo iti lubong. Di si Babukel nga
pamilyam ni Mamam Edith, ni Leslie, ken kasama ten ni ading mo, ni Chukoy, ken doy kakaiso na nga amam nga nangaramid ken ka, gaputan na pintas ka. Miss Lawag, Siyempre, tama. Mary Queen Corpus. Okay, balasan ko. Sabay kumatay ka nakapay ti aputing ka panag. At adu unay ngayon kan pay panagkasangay ket laglagi pem dagiti kang kanayin ko nga ibagbagaken ka nga agsingsingpet ka. Ken ayatem ti mangipagpatikeng kang asawam ni Brian. So, anak ko, I love you! Kwang-kwang, happy birthday! Okay, digitimet kakaduak. Unan tema niliwliw Ayan. Any Ayun. message? Short Yes. message? Okay, kat kang kakabsat kuwang-kuwang. Ayun, tayo ako. Amo na nat masao ko kasi baga amin ni Daddy. Kaya syempre, kaya ko nga alay na doon kung dawit at nagyaman kasi nakainturing nga sa Bali. Yes, you called me kapsat na, di ba? Yes, kapsat, kuwang-kuwang. Kang kanayong ko mga ganan nagkadintawen. Can bilibak talaga ka kasi nag-strong ka talaga. Yes, napaka-strong mong babae ka, ha? Yes, sapay kumata hanggang maumumakan yami. Ken agyaman na kasi pimanawak man iti nagsubliak iso lang nga iso ti tratong kanyak. Thank you so much. I love you kapsat. Si to Jean. Yes, si to Jean. Oo. I love you unay. Thank you ti amin. Okay. Norlita? Okay, yes. At tilama ko na kuwang-kuwang ading ko. Nalabanam dagiti adu nga panubok iti biyag. Ket sapay la kumatay ka nakapay ni Apo Diyos iti kiret ken pigsangag nanayon tapno no ti kasta keta napigsa ka mang saranget kadagiti adu nga panubok iti panagbiag mo ading ko. Happy birthday. Miss Paula? Yes, ayan, shout out ti happy birthday na ti Miss Lawag 2004. Yes, ayan, happy birthday kapsat kuwang-kuwang. Among nga lalab ka unay. Amang kape nga sigsigaan nga agbakasyon ko sa pila ko matupali jay. And thank you iti amin if every time nga amok nga iti up and down mo ket amok nga syaklatan nagtatarayam syaklatan kanayon mo pagpagunyan. But thank you ta in amin nga problema ket italek mo kanyak. And of course, ayan, bilibak unay kanyam kasi strong ka nga kabsat. Even do nga times nga amok nga iti hamok kayan but still naka-fighting ka pa lang. Even do dati oray siya ti Internal opening. dati adaman mangig mong about kanya ket amok lata ori masakit ka ket ipa-fight ng lata. Ma-appreciate ko amin di siya kabsat talaga nga inturing na kakaslam may sa nga kabsat. Thank you. Happy birthday. Enjoy your day tomorrow. Yes, and more birthdays to come and ingat ka kang kanayin dita. Yes, thank you. Ayan, para kay Jackmet Kapsat, happy birthday. Ibagada amin nga dapat nga ibagakmet din. Sabay lang kumata umat-atupay ti birthday ngayon ka matagteng. Ayan, happy birthday Kapsat. Okay. Brian? Kapsat kwang-kwang. Okay. Thank you so much. Kapsat Mary Queen Corpus alias Kwang-kwang. Di pagsasaop nga no at problema at met solution. Iso DJ nagkaroon ka iti problema
happy kami kanyam kabsat ken iti sibubukel nga grupo ti kiti ararakong salsaluyot ta nasulbar deta nga problema miso nga ni Apo Dios ti nang tarabay kanyam hana ka binaybayan ken thank you kadigiti sa amin nga ayat ipapaay mo iti grupo nang nangruna agyaman akmet kanyam kabsat ta no amirisik ngamin ket sikat tinang pasublikan nak iti dayto nga grupo ta arik na ngamin kabsat iti manon nga tawen nga naglabas nga hintay panagkakabalay panagdeden na amamon iti tumunggal may sa ti ugalim ken ti ugalik iso nga oray kung unget ka hang udingdinggen tati panagungungit mo kabsat kas may isa nga kabsat ti panagungit mo kandak iso nga thank you kabsat keta happy birthday kanyam sa pela kumata manayon pa iti ka panagkasangay ken ni Apo Diyos kumatikan kanayon nga ati iti sibay mo iti sidong mo ket sa pela kumati ipayan na kami sa pela kumata ipayan na kami iti chikoy so nga happy birthday kabsat I love you kabsat sa pela kumata hangkam makada kami anat nagan na Kwangpong tinagan to ti baby yung kini Brian Tokayo Brian iso nga happy birthday I love you kabsat thank you Yes. Okay, mauding nga rin tay balasang na pinanawan na dito'y lawag and kuang agonikan anak ko ni ni mamang mo di dyan di mo mag-birthday tata and Asyak anak ko, DJ. anak pa ko naman ako kablawam ni mama mo may sapay anak ko Happy birthday! I love you! Diba? Sao? and May I love you pa, diba? okay karagay amin Alam, nakasabi ko lang. Happy birthday! Okay, yes. Kuwang happy birthday Yeah. once Thank- again. We love you. Sabay ko mata. Kung may come to met, dahil grupo tayo, anak ko, may come to met ang concert dito Hong Kong. Manen. Manen. Yes. Okay. Tapos ako, pasangasangan yung nag-COVID lang amin Ben. Kung Yes. marunong saya. Okay, so kada kaya amin, thank you, anak ko, Brian. Ay, may may tsukoy, tsukoy. gaya, May may nga ng tsukoy. message. Oy, may kantoy. Akala mo makakaligtas ka. Halika Ah, dito. may kantoy, may Uy, kantoy. wala Yan. ganyanan. Oh. Uy, pare. alaman mo anak Ato tayo ating mon. Apay nakalablag pa. Katamatang kapsat. Happy birthday manang. Thank you amin nga nagaran. Thank you amin nga kinasayaan mo ko kanyami ta duray adayo ka. Ken deta pinanglaban mo deta sakit mo idi aging ganay ta thank you ken ni Apo Dios. Thank you manang ti pinang tulong mo ta kanyami. Manibot ti pamilya tayo, ti baby, ken ti grupo ming RCS. Ken thank you lahat at kinanahin mo nga pinang suporta do adaman mga problema ti may sakit may sa kanyami. I love you, manang. Hindi lang, happy birthday. Take 2 coins, naman 200 lang. Ayan. Okay. So once again, anak ko, Yeah. happy birthday. I love you. Uy, ano mo. Hindi na nanong Di man yun, pumaman mo rin ni ganaman ta pipitan. ano kami ganun tapipit ni Summer oh thank you so much awanin ko oras mi kitsa pala ko matalagyan kayo Bye-bye. Happy birthday again, Kapsat Kwang. We love you all. okay kitsa pala ko matikikita tayo ito no Lunes sa pala ko naragsak kayo amin alawel happy weekend bakasyon na dis okay Yes, thank you so much again for watching. Okay. Yes, bakasyon na dis ka no. Thank you so much. We love you all. Take care. Ken kumablaang Bye! mabalinti Bye-bye. ang auuray at